Tangay na naman, ayaw mapunit. Yun. Puta na. Di ko na kailangan yan. 1 tablespoon ng asin, ilalagay ko na lang direkta. Ganyan. Tangay na naman, ayaw mapunit. Yun. And then ilalagay na natin yung karne facing down. So mga kabatang, hindi natin sasabawan ito. Huwag kang mag-alala, huwag kang matakot, at hindi naman ito masusunog dahil ang purpose nga natin ay lulutuin natin ang karne sa sarili niyang mantika at sa sarili niyang liquid content. Ang maganda rito, mas magiging concentrated yung lasa ng karne. At ang pangalawa, kapag mamaya pinirito natin yung karne, hindi siya magtitilamsikan kasi nga walang tubig o walang liquid na kahalo dun sa karne ng baboy.
pagkatapos ng 5 oras ng slow cooking process, napakalambot at napaka-tender na nung ating karne ng baboy. Actually, pwede na nga natin itong ulamin. Pero gusto natin ng lechon kawali. So, kinakailangan natin palamigin ng karne na to para mamaya ay pwede nang iprito and then lechon kawali na. Kakain muna ako ha. Bahala kayo dyan.